hard. Nah, sis. Can't take my eyes over you. Okay. Okay. Shopping si Madam Violet. Ang dami yan. Inubos mo lahat. Lagi I love it. Ano? Meron pa silang mga whoppers dito. May rice, oo. Magkano ito? $6.99. Dito tayo, sis. Ano? Yan ang binibili mo? Meron din sa Luyo o sa Laa. Ha? Iba din sa iba. Ito. Pareho din yan. Okay. Sige. Dito tayo, sis.